Ang inday. Gikapoy na ko sa kong ginabuhing pobre no landay. I'm tired of the time of being poor. My goodness. Kanila mahigugma ta. Pina-update ng pagkasalmi ni Rex. You know, Dolanday, that's why I'm faster going to marry together with my boyfriend, Rex. At timingan man nga na kasalan ng bayan, apil na po mi. Accidentally, Dolanday, we're getting married because they have married couples. Yes, that's true. Tawag na nalay ko Rian, taga SIR. Just call me Rian from SIR. Kapag sa diyang namin niya og nag-ipon namin ni Rex. But when we're in one house together with my husband Rex, it's very hard. It's very hard, Dolanday. Dito ko kamatngon, kung sa kapait ang kinabuhi Dolanday. It's very hard again. It's very hard. Dolanday. Mayo mo tugtog ang akambanang si Rex. Yes, my husband Rex is a keyboard player. Bitaw, Dolanday. Minus na kayong panagat karon sa pagpanugtog. Dolanday, the gig is gigless. Very gigless, Dolanday. Di trabaho po dyan isip dicer sa mall. Dali ra po kayong na-layoff. He apply a dicer, promo dicer in the mall, Dolanday. But he's Leo of the world. Inungdang nangita mag-discount pero makasapi. That's why I discard when going to a lot of money. Og dinhi na nagsugod. Ang gapnod sa kong ginabuhi. Sorry, I'm stuck at the byline. Uy, nini! Antay mo! What happened? Oh, Rex, kumusta ba ni mong Juan, yung gig? Mang, Asa ba ni mong, asa ba ni mong keyboard? kasang iprinda sa amigo, mang. Tinda? Anong pinda ba ni mo? Kunya, usap ba yung imong gamito na mga, di ka kasapian na? Usap mang ba? Wala yung gamit yung kutiho do? Manaha ka. What kind of thinking are you, Rex? So, nga, pahit yung gayo, eh. Pariyaro din mong amigo. Tawag, ipatulak po sa sakyanan gabi eh. Pait po kayo, talawat din mong kauban. Di katulak mo. Ikaw paling kamot, oy. O niya, kita nyo sa inyong gig. Inom-inom rapod ni mo po.
Hindi ako gainom sa nga. One set naman po mi kay. Wa man Anong one set man? wa may drum set dito tugod. Ay, di ba mga kao? Asan saan man na, oy? Unsa naman taan eh? Pag tinutokay na ng taan eh. Ha? Pag tinataway na lang ta. Natuo kang nalipay ko na ito sitwasyon, Rex. Maligo sa babi. Hindi na ko istoryahan na bi. Maligo ka nga, di ka kang giing mo, maligo ka, magpas mo niya ka. Hoy! Gatimpi na rin agi at tawhana ay. Nong. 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 Uy. Oh, unsa man? Huwag ka na may pagkulit ng hawak. Ikaw ba? Nong. Ikaw nga nasa akong tuplok-tuplokon, bi, kaya wala man akong keyboard. Ha? Ay, singkong ko nga din. Isa mo ba? Sige na pa. Sige ko, sige na, okay. Susubukan niyo mo, ay gugu ka na nabi. Saan ako magkaanak? No. Dili pa pwede. Kabalo ka nga, bisan kayo tagpakaos to kagalingon, di ka rin mga anak, ganauna lang ka, mura na yung ginauna ni mo, Rex. Nasa ko ka, God? Ha? Kami tayo mong unang-una ni mo, Rex. Sino ba? Ay, dili lagi. Okay. Patawag na niya. Paitan. Pakalpon na kang litsugas ron. Sino ba? Ah, wala. Matawag na ko. Paitan. Yeah. Uy, ano day? Utangan talaga kong bigong. Utang nga mo, magay ko ka. Pagay abot akong allowance gani. Naman ka, may nagay ginapaabot allowance, ba? Inyo, sa man ako na niya mo anak ko gagi skill agad. Eh, kung paginahan na agad. Rex, Ikaw? Na-apply ko na small, ba? Wala, pahit ba? alam nga, gadagan po kayo nang apply. Tungos ka, gamay ka trabaho, di ka kayo tikante. Saan yung gayo na ron? Ayaw ko ning kaning DVD. Amay ko ning, Ay, niungot na si Dida. oh, doon ni kabok, akong gayo, gitagaan mo ko. Kanang monitor ba ni Sky, niya akong gayo-ayo po, may na lang ni. Ay, Dida, ito? Marami na akong tirada diri, Rex. Kumana na yung mga lansunis ito, kita na, bi. Pagwada, tamis kayo na ba? Ay, Ang amigo na gabi, kaon nga nalipong, makasunod. hubog din nila. Nabot, habog dito to. Tingog na. Isa na eh. Ana, magid na. Sige sa aslom, na aslom dito, katong hulo. Ay, gana. Sabi mo ito, kay kapautang sa mabay. Wala gibay, kabalo kas ko, awadyo ko'y kwart. Kabalo, kung may gig, ko'y kwarta, anak niya. Wapay allowance. Sige mo. Buntis ka asawa. Original mo nga na. Original. Hindi ko salain ba? Ikaw ba? Si Matos ako ba eh? Sige, Tanip ko ito. Dala na lang ko ng lansunis ba eh? nagbibig na magay ka diya. Sino, mukha mo eh. May rambutan niya. Nadre, kanina dito sa ripo, na kanina sa ripo. Sa pato.
kumusta mo pag-apply sa mall? Kahit kayo. Oh, mau ba? Takang aplikante na. Wala, napuray ko ako niya. 120 nang apply. Mau ba? Wala ba? Mabuhat anak. Ano pa? Bagong may kag-laptop. Ay, sige pakialam diya. Kay ako diskarte ko kuha diri. Nangutang na po ka. Nag-iso na mga nitag bugas diri. Nangutang. Nangutang ko. Kaya usama ko. Ikaw sa liga. Di ko kakalaptop na diri. Tudloan ka. Wala diri. Tudloan ka diri. Inani, mag-chat sa Amerikana, ha? Sa mana? Inani, live ka. Tanan mo, anak. Diri ka mo. Sa anak? Kana, anak. So, Musign in ka dia. sa mana ang Amerikanang tambok? Mauna na yung jamingon ni mo. Mauna yung jaming-jaming mo na mga kwarta ka. Kung magpakita ni pag gusto yung request, pakita ni si mo lawas. Pakitaan. Tutal, nakabita mo diyan sa computer. Nang sadi ka, Rian. Nausa ko wala. Diskarte na niya ko, buhay lang, anak. Gusto ka mapas mo ka? Hindi ko gusto mapas mo taon. Ikaw, una-una ba ka, anak? Ha? Sige, basta rin bago. Ayaw ba? Sorry. Jaming, inani. The-reply na yun, Ayun na nag-chat na. I-chat na siya. Ako'y bala. Inanaw na siya. How are you doing, party people? I'm alone and single. Ready to mingle. Ready to mingle. Ingon siya, ready to mingle na siya. Ready to jingle? Ako'y type, ha? I love you, do. Sino yung tuyo, ano? Ano na siya? Para makakwarta ta. Sabog ka. You call me maybe. Ano ba? Here's my number. Palugig 30. Matawag na ron. Tawag na. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Tawag na yun, no? Istoryada yun. Istoryada rin. Taliya pa kay kwarta na naon sa kagod. Saan ako isulti? In English, pag-istoryahan mo na kay pinangay, padala na yung kwarta sa Northern Union. Simen. Ito. Hello? Hello? Hi. Is this Rex? Ina nga. Yes, I do. Yes, I do. Rex. I do it for you. I do it for you. What? What daw? What? Ina nga masabag what nga nadasbag na. English mo kaya? Is Rex there? Yeah. Sa'yo pagkatayan niya? Are you there daw? No. Just call me honey, not dear. No, just call me honey, not there. Hey, honey. What are you doing? What are you doing? Hugging. Lying in my bed. Lying in my bed? Really? Are you not? Yes. Really? You wanna join? Wanna join? Yes, I'm fine. Can we have come to come? Come to Come. Come on, baby. Come on, baby. Really? Okay, open your cup. Come again? Open your cam. Open your candle. Come. Sige. Yes. Yes, you. I can see you. There. Still, I can see you. There. Yes,
Wow, you're so handsome. Sa ingon niya. Handsome daw. Ina nga, you're joking. Are you joking? No, I'm not. You're very handsome. Wow. I love your body. Thank you. I want money. I want money. Huh? Okay. I'll give you money and show me your... You know what I mean? I will show you my... Yes. I will send you money and show me that. What? Show my... Show your... Yes. That's it? Yes. Okay. How much? Pila daw? How much? Ina nga, 500. 1,000 dollars? $1,000. Okay. I will send it to you. After you show me. Okay, I will show you. Sige na, sila ni May. Ikaw, gamitan na pagkabaling kagaso na naman. Sige na dito. Okay. Show me. Lali na kay kwarta, no? I will call you later, ha? Okay. Bye-bye. Puno na kayo ng atong rep diya. Nag-grocery na ko, nanatay mga pangpamahaw, pangpaniudto, pangpaniapol. Kuha na, good for 5 months na. May karne na ko diya, nagpaihaw ko isa kababuyan yun. Mang, tama na, mang. Konsensya na ko, mang. Ha? Konsensya ka? Ha? Konsensya. Kaya kanina to, para sa to ang kayuhan. Kanina magutom do. Kasing tao ka, Rex. Nga, waka na gunahon na, Rex. Nga, waka na pudpud ng imong kamot na keyboard. Kanina, klaro kayo ng kwartahan. Pero, katulo, okay siguro. Padala na yung prokaron. Dagan na to si pangayo. Makonsensya na po. Ay, konsensya. Kaya kala sila. Deliver to ng mga Pilipino, mga foreigner man na sila. Mga kwartahan man na. Kita ka matay kwarta. Diskarte lang. Kung may magpailan, may mangingilan. Ano na sa kasimple? So, pwede na ito mag-anak. Di ba pwede? Di ba na pwede yun? Kabalo ba kang manhi daw siya? Okay naman kanina siya. Nalagay ko dito mas kwarto niya. Dilera ko sa pikas kwarto. Kaya na ako na. Sigurado ka na yung... Sigurado. Kinasiguraduhan. Anya, ganahan ka. Mahayo niya kapag manhi na siya. Basta din na mula pasok alas 8 yun. Kaya di na mabasa. Marang ginagin ako masulti nito. Isa man. Gusto magmahay ka. Hindi ko magmahay yun. Hindi ko magmahay. Hello? Hello, honey. Yes, I am. Yes, I'm in the hotel. Okay, I will... I'm in the Philippines. Yes, I know. I will be there in a while, okay? Okay, I miss you. I miss you too. I'm so excited to see you. Bye. Bye. Nadala mo nagag-bag di ha? Nadala mo nagag-malit bag. Malit taong bag. Panto na ko. Ha? Asa naman to? Akong bisita na di ba? Mamali mo gusto, di ba? Nasige patag sa imo. Pila man eh. $5,000. Uy, okay kayo ni. Oh, salamat kayo, Rex, ha? Ay, makapamanicure na gid ni kumaring Claire ani. Magkis ko, be. Di ba? Niya. Salamat sa tanan na lang. Ha? Ayok, salamat. Kay daghan pa kayo ning kwarta mo abot. Unya. Mukuyog na ko siya sa Amerika. Ubal ka Amerika? Pamayin mo niya.
Dili ko na pwede po. Dili pa pwede ito istoryahan sa nato ni. Di mo man mo gusto, di ba? Gilawag ko nimo para masunod na yung mga kapritso. Ay sa, ubad yun ka sa Amerika yun. Uban ko, Pila may magyatag? $5,000. Duwa kayo din 1,000 be. Yun na. Duwa kayo din 1,000. Duwa kayo din 1,000 eh, yatag tungatan, unso, di mo nung ganda tungabod. Agi ka ng matadahan na. Sige, ato kang... Oto dyan ka Manila? Amerika? Uban ko siya. Rex, no. Ayaw ko biyahe, Rex. Rex. Kay lukaton sa ako itong keyboard. Rex, kasi na Rex, dito ang tagal laban sa lusot. Rex, sige. Basta kayo, wala, Rex, Rex! Hoy! Rex! Ayaw ko biyahe, Rex! Rex, maloy ka! Rex! Giuban gid si Rex sa mong Amerikana sa Amerika. Ito na pulog Amerikana nga, di muling Amerika. Bahay ni noon ko nulanday. Karoon na sila yung anak dito. Makita ko yung Facebook, happy kay sila. Tanaw po sila duwa dito sa Cleveland. Ako na hinuinuwan din eh. Kung anong ibuyan na kumutan kay nga tao masama ni Rex. Dagan kay salamat sa inyong higayon and more power. Hanto din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Rian. I look into your eyes, so far away. The trouble on your mind, you're losing faith.